Mga idol at kabayan, good news! President Duterte nagsalita na papalitan ang mga UH-1H HUEY helicopter. Ito ang tunay na presidente. May malasakit sa mga sundalo. Yan ang dapat ang pinakagusto ko kay President Duterte dahil gagawan niya ng paraan upang makahanap ng pera upang may pambili tayo ng mga bagong helicopter. Hindi katulad ng nakaraang administrasyon. Wala daw pera ang Pilipinas. Hay nako, ano kayang helicopter ang posibleng bibilhin ng Pilipinas? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Tara, panoorin natin ang napakagandang balitang ito. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Matik na! But anyway, ako, I will serve you to the very end of my term. Kung paabutin, if I reach the finish line. Pero itong may nagplano akong dagdag. Mag-usap tayo dahil kasi yung sana bilhin natin sa yung bili pa ako ng project ako ng ilang itong sa yung marami pa ba yung HUEY na yan? Naiwan. Palitan ko na sana. Wala na, maano na talaga yan. Luma na. Baski na sabihin mo, maintenance, The theory kasi, theory pilot. So I used to fly once. Ang bata ako, lumilipad ako. The theory is an airplane can fly forever. But, theory lang yan, with good maintenance, kung maintain mo yung makina. Pero baski yung mga piloto dito, yung every time i-pressurize na yung aeroplano. Yung aeroplano nagaburot yan, nag-expand yan ng konti. Tapos ganun, every time mag-take off of pressure, tapos i-decompress. So yung isang minsan, sumasabog. Minsan talaga, yung tignan ko kung pagka makabili ako ng ilan para pangpalit dyan sa HUEY na yan. Kabili siguro ako ng mga 6-7, okay na yung pampalit sa yung heavy cargo. Meron kasi doon deal. Hindi lang natuloy. Tatanungin ko si hindi naman ako well anyway, that is my next project sa bibili ako ng mga helicopter ko para sa mga hospital. Sayang ang buhay. Tsaka pwede pa naman natin remedyohan sa Bisaya. Kung may remedyo dyan, if it can be remedied, we will. I am not making any hard promises. But you can rest assured, I will try my best to look for money para palitan ko yung mga luma na. Sumasakay rin ako niyan. So, noon, yung mayor ako, hindi man ako nakakasakay ng yung ginagamit ko ngayon. Ano pa yan? Vietnam vintage. But anyway, these are all things screwing my mind. Kasi yung recent crash, masaktan ka talaga. Kung wala kang connection sa gobyerno, okay lang. But kagaya ko, ako yung parang administrador ng bayan, tapos gano'n ang nangyari. Masakit para sa akin. You just don't know the pain that I suffer every time. Tanongin mo sa bubong. Pagdating ko ng brief gabi-gabi, yung journal na anong pangyari for the day, ang una kong binibigay ni Bong Pronto, tingnan ko ilang sundalo ang namatay ngayon. Then, wala na. Sira na ang magkain ako. Okay lang. Kung hindi pa ako nakakain, sira na. Wala na akong gana. Sabagay, hindi naman ako pumapayat. Pero it louses up the day for me. So, rest assured, soldiers of the Republic, I really love you.
And I love the way that you are serving the country. And in return, I also, minamahal ko kayo at maghanap ako ng paraan sa helicopter na yan. Maraming salamat po. Laban Pinas.